Halika na, lumabas ka na. Kita na ulo mo. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Thank you. Happy Mother's Day. Happy birthday, Tito Mark. Happy birthday. God bless. God bless you. Happy birthday, Tito Mark. Happy birthday, Mark. Wish you all the best, more blessings, stay safe, good health. Bisita soon. Dami ka na iba-vlog. Happy birthday, Mark. Happy birthday, Tito Mark. Stay safe. More subscribers to come. Happy birthday, Tito Mark. Happy birthday, Tito Mark. Keep safe and healthy. More birthdays to come. We love you. Happy birthday, Tito Mark. Happy birthday, Tito Mark. Wish you all the best. Be happy, healthy, and strong for your family. Sana makita-kita na ulit tayo. Stay safe. God bless. Happy birthday. Happy birthday, Tito Mark. Dance, dance. Tito Mark. Tito Mark. Yun de. Hi, Belle. Dance ko rin. Hi, Belle. Wari? あれだね。口閉じないと。口閉じないと。口閉じないと。うん。そうそうそう。 Wari? O, you call Tito Mark na. Call Tito Mark. Tito Mark, call.そしたら、あれだね。口閉じないとダメだ。 Okay, you call Tito Mark na, dali. Happy birthday dance daw niya yan sa'yo, Mark. まあ、そしたら、正解変えるから、2日間見たら、待たないといけない。 Bye-bye, Tito Mark na. Say, Tito Mark. やってるでしょ Hi. これあ、 Bria. じゃないじゃあ、一人。Mark, happy birthday. Ingat lagi. Take care. Hi, kapatid. Hello, hello. Happy birthday sa'yo, MaEvesly, sa kapatid kong si Mark. Sa YouTube channel niya is MaEvesly. Happy birthday, kapatid. Sana nagustuhan mo yung surprise namin ni Luis. Nag-alala si Luis, nag-worry siya kasi sabi niya baka daw pag-deliver wala kayo sa bahay. Sabi ko, hindi, andun sila kasi doon sila mag-celebrate sa loob ng bahay. So, sana nagustuhan mo yun. Kahit sa simpleng bagay, napasaya ka namin. Sana. Tsaka, ang wish ko pala sa'yo, sana marami pang birthday na dadating sa buhay mo. Good health sa'yo at sa pamilya mo. Lalo sa mga pamangkin ko. At tsaka, sana i-bless ka pa lalo ni Lord. Tsaka alam ko yan, mangyayari yan. Dahil nakikita at naramdaman at yan, kumbaga, alam ng Panginoon kung ano yung nasa puso't isipan mo talaga. Tsaka, at nararamdaman ko yan. Kahit na hindi tayo nagkakasama. Parang naiiyak na ako. So, hindi na nga, para tuloy ako naiiyak, ano ba yan? So, happy birthday sa'yo, sa'yo, Mark. Legit na kapatid ko. Tawag dito? Sana nag-enjoy ka sa birthday mo. At, you're lucky enough kasi andyan yung dalawang bagets na
very supportive din sa'yo at sa mami nila. Tsaka si Eva din, napaka-supportive na asawa. Alagaan mo sila, mahalin mo sila ng sobra-sobra pa. Alam kong hala, naiiyak talaga ako. Basta tapusin ko na yung message ko sa'yo. Happy birthday uli. At sana nag-enjoy ka sa birthday mo. At sana naging masaya ka sa surprise namin. Kahit simple lang, sa simpleng bagay na pasaya ka namin ni Luis. Happy birthday once again. See you soon. Bye. Happy birthday, Daddy, and happy Father's Day. Mag-iingat ka po palagi. Tsaka, thank you po, Daddy, kasi po inalagaan mo po kami araw. Ayan, we wish you a wonderful, happy, and healthy birthday, Daddy. Ayan, mag-iingat ka palagi and nandito lang kami para sa'yo. Ingat ka palagi and more blessings. We love you. We love you, Daddy. Thank you, te. Happy birthday. Happy birthday. Birthday. Thank you. Sorry. Ligo na ako mamaya. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Dami. Thank you.